Ano to bro? Yoki versus Babay Lopez to. Yoki versus Babay Lopez. Yoki versus Babay Lopez. Yoki mo na lang. Putang laban niya, hindi nakakita. Lama nagkataon sila? Eh dia? Ang sapatos yung sama sila. Pamamatag ko eh. Abo. Butang, mali. Diyan, diyan namin. Magagalaw lang ako. Ibang ko lang. May cover. Oo, may cover. Ibalitan lang nila ng mga isa. Garlic. Lamang ata yung ano, si ilang taga-Yoki. Uy! Kailangan no? Ay, matabalo. Hanggang po, paano kin? Pero matabalo mo hindi nirara yan. Ano ba? Kakabalo so, kakaraw ka na yan, Kim. Namduman. Spot. Yo. Kopi ganti. Dia berkata. Loko mo eh. Uy. Shooter. Marawin mo na. Nasa ano kami, naglaro kami sa Ambos.
kompetensya yun. Si pero okay. Nakakulong sila nung dadayo. Makorinyas. Wala akong kalag. Huwag mo iwanan yung cellphone doon. Doon ka. Uy! Berbalik lah kan ah. Oh, shooter. Shooter. Three pointer. Ilan to mga yan? Nasa 20 na sila. Si ano, Aryan. Ito 20 or 22. 20. Bro, kapag ka lang mga welatan bro. 19 na ba si Aryan? Yeah, Bisa itu. free. Yan na. 21 na. Ayan na. Sinari ito. Shooter tayo. Kimo nga eh. Pulangnya apa ya? Lagi nih. Balik na. Oh, ini masih. Sabar, bro. You know. Uy. You. Ganda nung pa. Ano ba? Samba mo? Samba. Halo, game na. Online lamang. Online. Kamay ka pinasambong Tagayuki oh. Tagayuki na rin ito siyambong. Score. Pagor ta. Ang papaliin eh. Sumpan. Tapos. Malupi ang kasama mo. Paano na? Nasigawan yun. Ang nalaban niya is boy towel. Shooting no. Serius. Shooting no. Lasig ka. Nalaban man eh, si boy towel. Oh. Shootnya? Tibay. Si Karanto so manlalaban. Ano na? Game na? 21, untuk 21 yan. Yes. Oh, wow, ano din? Kung ano, sikat lalaw eh. Sikat lalaw eh. Lalaw. Shooting no? Shoot. Ay, si Piat. Oh. Hey.
game na, game na. Hindi pa. Doon. Sino panalo? Taga-UK panalo? Ay, grabe, layo. Grabe. Manggagalaw ka? Mga galaw sa UK, UK? Pala galaw to. Pala galaw to. Ayan o, shooting na naman o, Tris o. Oh? Kunin na yung MPBL, MPBL. MPBL, kunin. You want to play in MPBL? Alam niya mga pagkasunan. Alam niya pagkasunan? Alam niya. Alam niya. Ako ang hindi alam pagkasunan. Kaya, hindi ko matanong. Yun! Ayan, yan, ano na yan? MPLB yan, MPLB. Impale yan. Uy! Uy, dandaan lang, Pong. Madulas. Naglang pagkasunan. Wala yung ano mo dyan, sa step mo dyan, madudulas ka dyan. Kami din ang basin dati ko na sapatos mo. Dumikintay dyan na siya. Hindi daw pagkasapatos ko dito. Maano to, tatangkat pa siguro to, no? Oo, sa. Uy! Ilang tura naman. Uy! Uy! Crossover! Wala na, hindi naman nanalo kay Pong. Uy! Ano? Uy! Kaya nakabawi, nakabawi. Bawi! Tayo na yan. Sila! Chamba, chamba. Mana eh? No, 5 pol na po lang. Burja to. Kamu to. Nang tanay, nang siya mo. O, paano na mo? Abi. Sabi. Oh, game na, game na. Halo ka. Tabali po ito eh, 1 to 26. Uy! Uy. Ano nga di kunto tayo? Ah, wala na. Oh, game na. Sinong lamang? Nakamirin na sila. 15-4. Makurinyas na wala. Nawala!
pinapos datan dia triple. Sahur ka. Kapag ang pansama ng Pilipino mo. Ilan lang ba? Ilan lang? Last one. Last one. Sino panalo? May sinira rin kasi yung tatagal. Sigat mo rin kumon. Ah. Meeting di man. Nakawin mo na. Tangga. Agi, kantuan ko na naman. Oo nga, ang na Paul. Pabilis. Oh, game na. Apa? 15. Oh, yang pinapos niya. Oh. Game na. Ay, 2018. Hindi, 2024 ngayon. Hindi 2018. Yun. Three points! Ay, grabe. UK win the game. Congrats. All 2020. Oh, game. Panalo ang Bye Lopez. Talo ang UK. Bro, you're lost. Good game. You're lost. Good game. Okay. Oh, panalo ang Bye Lopez. Panalo.